Hello mga kasinyo. Eto na naman ako muli. Nagpapakita ng isang lugar na palagay ko magugustuhan ninyo to. At dahil magpapasko ngayon, ito ang kanilang pinakikita rito. Ayan. Alam nyo kung ano yun? Ito po yung Lakeshore. Lakeshore po ito, dito po sa Mexico. Okay? Tama niyo po ako at mamasyal para makita rin ninyo. Okay?
Ano Paps yung kinakain nyo? Muna yata ito eh. Ham and cheese. Oh, happy cheese. Ito, nagpapaluto ng bati roll. May kisa na naman rin bariya. Ito po mga kabady, ay mga kasenyor pala. Ako'y uuwi na. At napasala natin itong lecture na to. Napaganda. Grabe. Inubos lahat ng pera sa yata sa ilaw. Oo. Kaya sobrang ganda. Kaya okay, dito lang muna. At ako'y uwi na. At sa lahat ng mga kasenyor dyan at mga taga-subaybay, lalo lang kay Romel Basco ng Dubai. Okay? Have a pleasant evening. Okay? Thank you and good night.